good morning sa inyo mga man. So for today ay nandito tayo ngayon sa Bunuan, Tondaligan dito sa Dagupan City. At ayun, today is February 14, araw ng mga puso. Siguro soon, pupunta tayo sa iba't ibang lugar. Baka mag bike vlog na rin ako and i-explore ko yung ibang content na hindi ko pa nagagawa dito sa YouTube channel ko. And gusto ko i-share yung parang ginagawa ko sa buhay, gaya ng pagbabike. Hilig ko kasi yung pagbabike and ayun, kita nyo naman sa last vlog natin na nag food delivery tayo. Ayun, gusto ko naman ipakita yung na pinupuntahan ko tuwing nagbabike ako. And siguro sa susunod or sa ibang content ko siya gagawin para makapunta naman tayo sa iba't ibang lugar. Plano ko sana ngayong araw na to ay punta sa bikers din, ganun, sa Highlands, ganun. Basta sa San Fabian sana ako ngayon. Kaso nga lang na late ako ng ride out, kaya ayun, nabago yung plano. Nagpunta na lang ako dito sa Bunuan para parang chill ride lang and ayun, para makalanghap ng hangin. And ayun, parang mag-isa ko na lang dito sa part na to. Yung banda doon yung maraming tao, kaya ayun, mas maganda dito kasi walang tao, solo mo lang. Ayun, update ko na lang kayo mamaya kung ano yung mga susunod na mangyayari and kung may mga ganap ba mamaya sa Valentine's natin, or kung wala, ayun na, bahala na sa video natin. Update ko na lang kayo sa mga susunod na video mamaya. So peace.